Ito, may gagawin na naman tayong isang iPhone 6 Plus. So, ang problem nito ay hindi gumagana ang touchscreen. So, minsan, ang sabi ng customer, ang minsan daw gumagana, minsan hindi. Paulit-ulit lang siya, pabalik-balik lang yung sira. So, dito guys, papakita ko sa inyo paano tanggalin ang sakit na ganito para hindi na pabalik-balik. So, una, ayun, selyado pala yung Touch IC. So, matigas to guys, medyo mahihirapan tayo dito, babakbakin na lang natin yung pangdikit na to. So hindi ito gawa ng mismong Apple. Pag kasi kung kulay itim, yung mismo sila ang may lagay. Pag ganito kasi tao lang ang naglagay nito. So siguro nilagay niya to para hindi na magloko-loko yung unit. Pero ang problema lang kasi dito pag hindi natin tinanggal hindi tayo nag-jumper doon sa ilalim sa may tinatawag na touch IC disease kasi minsan may isang portion doon na isang wiring na lagi napuputol kaya yun lagi ang lumalabas. Ang problema nito pag nagdi-disconnect siya hindi na gumagana yung touchscreen. Pag nagdugtong ulit, gagana na naman. So, paulit-ulit lang yung sakit. So, yung ganitong scenario guys, madaling-madali lang. So, ayan na guys, ang bakbak na natin. Madali lang to gawan ng paraan. So, tatanggalin muna natin yung lumang touch IC para mapalitan natin ng bago. Tapos, i-jumper natin yung kulang na layout niyan. So, yun lang pinaka-importante. So, para hindi na talaga siya mawala, kailangan naka-jumper yon. Gagamitan nyo nga lang ng yung green glue. Tapos, gamitan nyo ng UV light para once na naglapag kayo ng bagong touch IC. And guys, may glue pa siya talaga. Kaya matigas kasi may glue pa rin pala sa loob. So, gagamitan nyo guys ng blue light para matigas kagad yung green na liquid. So, pinaka-importante yun para hindi kumalat yung lid. So, yung lumang lid nito, tatanggalin natin para maging malinis na malinis. So, i-shout out ko lang yung isang technician na nagbabash sa akin. So, hindi naman ako naninira ng kapwa technician. Ang sa akin, makatulong lang at mabigay ako ng mga idea. So, kung naiinggit ka man, so magsikap ka na lang para mas lalong mataas pa ang marating mo. So, hindi ako naninira ng tao. Importante sa akin makatulong, hindi tayo naluloko ng customer. So, yun ang pinaka-importante dun. So, kung nainggit ka, magsikap ka na lang. Bahala ka sa buhay mo. Kilala mo kung sino ka. O, bahala ka sa buhay mo. Yun yung pinaka doon. Huwag ka mainggit sa tao. Magsikap ka lang. Yun ang pinaka-importante. So hindi ako naninira ng tao. Nagsisikap ako na para maging maayos ang trabaho ko. Hindi ako nanloloko ng customer. Kung nainggit ka sa akin, so magsipag ka lang para ma-improve naman yung sarili mo. Yun lang pinaka-importante. Kilala mo siguro kung sino tinutukoy ko. Yun lang. Importante, wala tayong inaapakan na kapwa natin. Yun ang pinaka-importante dito. Yung sa akin, nagbibigay lang ako ng idea. Kung natamaan ka man, nasa iyo na yun. So, yun. Basta wala akong binabanggit na pangalang tao. So, yun yung pinaka-importante. Sa atin kasi yung trabaho ang trabaho lang natin ay makapaghatid ng magandang serbisyo, hindi man loko. Yun ang pinaka-importante dito. So, ayun. So, ito na guys, tapos na. Ito yung gagawin natin. Lalapag na natin yung bagong Touch IC. So, yung ginagawa ko dito guys ay tutorial lang, hindi ako naninira. So, kung nasaktan man yung tao na nagbabash sa akin, so, baka may marami kang nagawang mali sa pagre-repair mo, kaya siguro nasaktan ka. So, pasensya na. Hindi tayo naninira ng tao dito. Trabaho lang, walang personalan. Ayan guys. So, I hope na magbago ang ugali mo. Huwag yung manira ng kapwa. So, pangit yun. Kung nasaktan ka, di nasa iyo na yan. Ayun. Yun lang guys. Pasensya na. Kasi, ganun talaga ang buhay.
pangit yung maninira ka and wala kang marating. Yun guys. So I hope na mayawa ang Diyos sa'yo na mabigyan ka ng linaw sa kaisipan mo. Ayan na guys, okay na ito. So ibabalik na natin to sa para matest natin. Ayan. Ayan. So basic na basic lang to. Yung pinaka-importante lang dito guys na masundan mo yung ginagawa. Once na may tanggap kayo na ganito na lagi siyang lagi nawawala yung touch. So yun lang ang gagalawin nyo para hindi kayo mahirapan. So guys, tested talaga itong ginagawa natin. Wala na tayong ibang error. So bihira ang ganitong balik guys. Talagang 100% yung ganitong solusyon. Hindi na tayo magkakaroon ng error basta nasunod nyo lang yung tutorial natin. So I hope sa video na to ay meron kayong natutunan. So see you on the next video ulit. Yan, okay. Ito guys, wala nang problema. So salamat sa ulitin guys. So thank you.